Inaasahan naman na mapapakinabangan ng mga magsasaka, partikular sa Barangay Manawag at Banlag sa Mangaldan, ang 15 million pesos irrigation canal project mula sa National Irrigation Administration o NIA Region 1. Sa pamamagitan nito, maaring mabebenepisyohan at magbibigay patubig sa nasa 616 na hektarya ng taniman sa mga naturang barangay. Higit 800 naman ang magsasaka at irrigator sa dalawang barangay ang makikinabang sa naturang proyekto. Ayon kay Agnos Sinukalan, RIS Acting Chief Engineer Harry Villanueva, maiiwasan na rin na masayang ang patubig ng mga magsasaka dahil may pag-aagusang irrigation canal ang tubig. Ang proyekto rin umano na ito ay maaaring makatulong sa pagpapatas pa ng produksyon ng pagkain at maging kabuhayan ng mga magsasaka. IFM News. IFM News. IFM News.